13 dirhams. Ayan, no? 2-piece na siya. Tapos, May tubig na. oh, may water na. O, dyan na lang. 1, 2, 3, 4. That's right. Why don't you come over here right now, girl? Yeah. Ain't nobody in my way. Ngayon, ang gagawin natin, since yung mga previous vlog ko, pinakita ko doon kung paano ko mag-night skincare routine. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung routine ko ng simple makeup. Yung para everyday makeup lang. Pero hindi naman siya makeup kasi parang ito lang yung ina-apply ko sa skin kapag ka nasa bahay or yung biglaang lalabas kami. So, papakita ko sa inyo. Ito yung makeup kit ko. Diyan siya nakalagay. Una, ang ginagawa ko is nag-a-apply ako nito. Yan. So, yan yung Real Kill 9.9 sunscreen. 50 SPF na siya. 50 SPF na siya. So, apply na rin natin siya. So, ganyan lang. Maglalagay lang ako ng ganyan. Ang ganda nito. Grabe. Maubos na nga eh. Ganyan na siya maglagay. Okay na okay yan dito kasi mainit dito. So, at least, napoprotect yung skin natin dahil na SPF 50 na siya. Dati naglalagay pa ako ng primer. Pero hindi naman ako nagka-foundation kaya minsan na lang. Tapos yung leeg lalagyan ko na rin siya. Okay. So ayan na siya. Yan na yung final touch niya. Nabili ko tong Snody na to sa Pinas. Sa Shopee din siya. Meron na din siyang kasamang pang-apply. And then, pag inopen mo, andun siya sa loob. So, ito naman is, itidip-dip mo lang siyang ganyan. Ayan, ganyan lang siya. Snody. Best na alternative. So, ayan na siya. Ganyan lang. Hindi siya malagkit. Tsaka, pag makikita nyo parang glass skin siya. Yung Korean glass skin na nauuso. Alam naman tayo kung saan ang uso. Go. Yan, pati yung leeg. Ang sinusunod ko naman is yung Maybelline Fit Me. Parang press powder lang siya. Para sa mga oily skin na katulad ko. Ang uso kasi ngayon yung hindi nakapal yung nilalagay mo. Para pag nakita ka ng mga tao sa labas, medyo hindi ganun yung Minsan kasi maganda sa camera, tapos pag nakita sa personal, ay, siya ba yun? Parang ganun, di ba? Minsan yung reaction ng tao. After kong ilagay ito, magkikilay na ako. Yung pangkilay ko pala is yung pencil. Nabili ko to 10 dirhams dun sa salon sa may Salahuddin. Sky Star Salon. So, pag nakikilay ako, ganyan lang siya. Pag nakilay naman tayo minsan, hindi naman siya totally pantay na pantay. So, ganyan lang yung kilay natin. After natin magilay,
Ito na yung pinakang last step na ginagawa ko. Etong organic na lip tint na pwedeng lagyan sa cheek. Binigay lang sa akin to. So, yan o. May pangalan ko pa. So, ganyan siya. Yan. Okay. So, hindi ko siya direct, wait. Yan. Hindi ko siya direkta na ginaganon. So, ang ginagawa ko is, kumukuha lang ako ng portion na ganyan. Tapos, lalagay ka nga na sa lips ka. Bala kayo kung siyempre mas madami, mas maganda. Yan. Parang natural lang, diba? Tapos, after, lagay ko naman dito sa pisngi. Hindi naman magmukhang pale yung ating mukha. Ganyan lang. Ganyan lang yung look natin. As in, sobrang simple lang. Yun lang yung mga ina-apply ko everyday. Dati kasi nagpa-primer pa ako, tapos nag-liquid foundation pa ako, tapos yung press powder, tapos kilay, then lipstick and all. So, ngayon, yan lang yung ginagawa natin. So, yun guys. So. Puro may so lagi, no? Guys, eto nga pala yung itsura nung nilagay natin na simple makeup kanina, yung pinakita ko sa inyo. So, pagka nasa labas, ganito lang siya. Simple lang. Yung gamit ko, yung cream, and then yung Snody na cushion, tapos yung Maybelline Fit na press powder, and then nagkilay tayo ng konti, tapos yung nilagay natin na sa lips, yung lip tint na ginawa din natin sa blush on. So, ayan siya guys. So, before, nagli-liquid foundation pa ako kung ano nilalagay ko sa mukha ko. But then now, ganito lang yung ginagawa ko everyday na look. Simple makeup. Yan. Yun lang yung ginagamit ko everyday. So, yan yun. And then, thank you guys sa mga nanonood ng vlogs namin. And today's vlog is just a simple makeup routine. Dahil kahapon, kung mapapansin nyo, medyo mahaba yung vlog natin. Almost near to 1 hour. So, ngayon, medyo few minutes lang. Bye! Nandito ulit ako, guys. Bye na.